Alright, so pabalik na kami sa may diversion road dito lang sa Pili, Camarines Sur. We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on our own. Do you feel that we got something strong? And I saw you walking the line, and the truth may come as a surprise that we I feel alive. You'll be the last one I think about. Alright, so pabalik na kami sa may diversion road dito lang sa Pili, Camarines Sur. At habang tinatahak namin ang daan o ang kalsadang ito, nakita namin tong spot na to. So very relaxing spot na kung saan napaka-fresh at napaka-payapa. Overlooking, ayan no. Hindi ko alam kung anong mga bayan na yan, pero dito pag gabi, city lights yan kung makikita niyo. Buong liwanag ng nakikita nyo sa baba, kitang-kita ni dito sa taas na kung saan dito tayo nakatayo ngayon. So, puro spot kaya makikita niyo dito. At sa likod ko naman, yun naman yung Mount Isarog. Ayan no, kasi hindi lang kita dahil natakpan ng puno at kahoy. Grabe, elevated kaming lugar ngayon kasi pinuntahan namin ang Japanese Shrine dito lang sa Pili, Camarines Sur. So talagang nabigay lang ang aking mata dito sa nakikita ko ngayon na nasa likod ko. So gusto kong palipan ng drone kaso medyo tinatamad ako mag-ayos pa. So gusto ko i-try. Ano kaya kung palipan natin drone? Grabe, sayang kung talagang lalinisan lang to, itong lugar na to. Sarap tong tambayan. Pero syempre kung tatambay kayo dito, kailangan disiplina. Yung basura dadalhin pauwi para at least pinapangalagaan natin ang kalikasan na meron tayo ngayon. Grabe, so papunta na kami doon sa Barangay La Purisima sa may diversion road ng Pili, and then dire-diretso na kami sa lugar namin. Alright, so palipat tayong drone, let's go.